Hello guys! Welcome to my channel. Ngayong araw na to ay may share ako sa inyo for basic idea. Ito yung kung paano maglinis ng waste ink pad ng Epson L800. Kailangan natin linisin itong waste ink pad ng ating printer para hindi magkaroon ng ibang error problem yung printer natin. Yan yung ituturo ko sa inyo ngayon kung paano maglinis ng waste ink pad ng printer. Pero bago yun, huwag nyo sanang kalimutan na i-like or i-subscribe ang aking channel para lagi kayong updated sa mga panibago kong videos tutorial. Okay, let's go. Let's watch now. Hello guys, ngayon ay nandito tayo sa printer. Ang una nating gagawin ay kakalasin muna natin yung printer para ma-check natin yung waste ink pad ng ating printer at malinis natin. Bubuksan muna natin yung printer. Ayan guys, nabuksan na natin yung printer. Ngayon ay tatanggalin na natin yung waste ink pad ng printer ng Epson L800. Ito yung nasa gilid, yan yung tatanggalin natin at lilinisan natin. Napuno na kasi yan, kaya kung pagpuno yan, nagkakaroon ng leak yung printer natin. Kaya kailangan natin linisan yan. Tatanggalin muna natin yung mga pad para malinis natin. Ayan, natanggalan natin yung waste ink pad ng printer natin. Ang susunod natin gagawin ay lilinisan na natin dun sa hugasan. Yan, babanlawan lang natin yung mga pad na yan para malinis. Kasi napuno na yan ng ink.
Pag nalinis na natin yan isa-isa, pwede na natin ibalik yan dun sa lagayan ng waste ink pad niya. Ngayon ay nalinis na natin yung waste ink pad niya. Ilalagay na natin itong mga pad doon sa dati niyang lagayan. Yan, isa-isa lang natin ilagay. Ikakamadalan natin yung mga pad. Ayan guys, nalinis na natin yung waste ink pad ng ating printer. Ngayon, nalagay na rin natin yung mga pad na nalinis natin. So, pangatlong gagawin natin dyan ay ibabalik na natin yung takip ng printer natin. Assemble na natin ulit yung printer natin. Ganun lang guys ang maglinis ng ating mga waste ink pad ng ating printer. Sana may na-share ako sa inyo kahit konting idea. Maraming salamat po sa inyong mga panonood.